Hotline. Online sa hotline. Pero ba-check lang ko kay ayoon ko lang anang iya sininga tiyempo while nga maganog kick-off na today ang backlash operation diri sa Bacolod. Joining us over the phone is Attorney Revo Sorbito. Attorney, how are you? Good morning. Good morning, Sunart. No? Good morning man sa programa sa imong programa. Salamat gid no karon nga agagid kasado na ni ang operation ta kag sige-sige na ni sir malabot ayan bilog Bacolod today. Actually, no, on the way kita sa ato na kick-off sang ato na Operation Backlash, no, and then we'll be doing this no every Friday na until sa end sa ato na campaign period. Okay. I see. Kay ang ako lang sila ang gapamadamo blak pangkot mga trisika drivers dalom di singa din na dalon ni Attorney Sorbito ang makuha ng madlagko ang matarpulin kay mga ayo kabi siling kumbot makutong sabi Attorney din na dalon ang mga makuha ninyo dira nga mga tarp mga posters. Ang ato ang mga tarpaulins no, or posters no or any other campaign materials na ato makuha, we will be keeping that no, keeping na sa ato ng opisina kay hindi na natin pwede ma-dispose. Mm. Okay, that is actually evidence, no? Sang illegal posting or oversized na campaign materials later on if ever may mga kaso na ma-file. Okay. So, ang Comelec mo to proprio, why man ni Cesar nga hindi siya i-filean niya dayon ang kandidato nga nag-violate sina nga sa sizes, why man na yan, no? Warning pa man lang na nanong matabo sina? Actually, ang Comelec mismo action art, pwede na nakamoto ko file kaso, no? Especially sa may mga salawayon, bala. No? Mm-hmm. So, right now, we will be taking off mga illegally posted or oversized campaign materials. And then, masend kami na notice sila. Mm-hmm. Let's see along the way kung sige sila pa na-code. So, probably we will be initiating test kung kasi sila katon. Ati, sige. Anyway, good luck sa inyo sa team. Kabalog ko, ara ng DNR, kag iban pagid, no, nga magabulig sa inyo, kiti, wa iman tayo abisan hagdanan, gurong Comelec, nga magpangsaka sa mga puno ng kahoy ni Attorney. Yes, actually, po dato ng ang PNP, no, kag ang city engineers, no, ang city engineers, mabuli katag sa tulo din na ton. Ati, sige. So, good luck sa inyo. Ang patrol actually matabid maupod na sa inyo karon para nga mag-witness sa sining first day sang backlash operation sa imo office. Sa mga supporters ng kandidato, basi may tugon ka, sir, kay iba niya, basi bala kung may magkabalong kandidato nga sila maning obra pa na pick, ya? Yes, Sunart, no, thank you again sa kailangan na, no. We would like to appeal, no, to the candidates and their supporters na kung paano abide din sila sa aton guidelines o sa aton na rules, no, as laid down sa Comelec resolution naton, no, kaya para ibulig man nila sa amon, no, na mag-atawhay ang aton sa aton election period, no. Okay. Sige. On that note, Attorney, salamat gid halong gid kamo kag good morning. Thank you, Action Art. Action Hotline. Ay, hindi gali ninyo pwede pa ngayon ang mga